Hello everyone! Welcome to Semper Item Signature. Please don't forget to like, share, follow, and subscribe. I'll spend time to write your request. Tanong ng puso sa araw ng mga puso. Hindi ko na itatanong kung bakit hanggang ngayon ay single ka pa rin. Dahil batid ko ang iyong isasagot ay pagiging single pa rin ang pipiliin. Sabihin na natin ay hindi ka takot sa mga responsibilidad. Ngunit may mga agam-agam ka at iba talaga ang iyong hinahangad. Ang minsan tinago mong pagmamahal sa kaibigang iba ang ginusto, na naging susi na rin sa pagkatuklas sa tunay mong pagkatao. Wala namang problema kung sa palagay mo diyan ka magiging masaya. Basta't sigurado na ang ginagawa ay hindi labag sa kagustuhan niya. Nasa pagkalikha ay may tunay kang pagkakakilanlan na naaayon sa kanyang paggawa at naaayon sa kanyang kalooban. Ngunit sadyang mayroon ka talagang hinahanap sa buhay na naging dahilan kung bakit ang puso at isipan ay hindi mapalagay. Katanungang paano kaya sa darating na bukas sino ang makakasama? May makakausap kaya sa paglalakbay, masasandalan at kahawak kamay? Yan ang tanong ng puso sa araw ng mga puso.